bababad ko palit-palitan mo na lang. So nakasarado siya, buksan natin para mas ano yung magandang tunog. naka-cover lang kasi maulan Ayan. So kapag ka may problema o kaya may huli, ayan, so pwede mo siyang ibalik. Ayan Ayan, so binutasan ko siya ng apat kasi may guhit na siya. Ewan kung kita siya. Ayan yung mga guhit niya. Diyan ko siya ikakat.
Tignan natin kung anong itsura niya. Okay, let's go. Ayan, so ganyan siya. Pag hindi gagamitin nasa baba, so nilagyan ko yan ng 3 tornilyo. May siwang siya kasi pag wala, gagasgas yan dito. So pwede rin naman walang siwang, basta wag mo na pinturahan to. Ito. Para, o kaya magandang klaseng ring. Ayan, 3 yung tornilyo nilagay ko, ay 3 washer. Ayan, tapos nilagyan ko yan ng glue dito para hindi bumigay. Ganun lang. Yan, so ito na siya. Naka-cover lang. Kasi maulan eh. Yan. So kapag ka may problema o kaya may huli, yan, so pwede mo siyang ibalik. Yan ah. Kapag tatanggalin mo,